Yan, hinanda na ni Jackie yung mga gulay, tapos pichay, nakahanda na rin yung karne. Yan, si Jackie uminom siya kasi pagod daw siya. Tapos yun. Yan, ginisa ko na yung kamatis, tapos bawang sibuyas. Sabi ni Ate Mapi, anuin ko daw, durugin ko sa hindi ko na makita, sa hindi daw niya makita yung kamatis. Sabi ko, oh sige, dudurugin ko yan. Bango. Tapos Tipi, kay kunan yan eh. Oo mo lang puno na yan. Ay, anay. This is Inay Jackie. And then, habang nagbibisi-bisi yan si Inay Jackie, ako rin, nagbibisi-bisihan din dito sa kakaluwag. Sa kakaluwag din. O, sa Tagalog na yung kakaluwag. Inay Jackie. Paghalo ng kamatis hanggang sa madurog siya. Okay ka lang, Nay? Gusto mo sumayaw muna tayo ng runner? Sabi ko kasi kay Jackie baka gusto niya sumayaw ng runner. Ano yun, Nay? Runner man? Running man? Yes. Tapos sabi niya wag na daw kasi daw baka ma-discover kami. Okay lang yan, Nay. Malay mo, diba? Yan. Tapos na yung linuto kong puchero. Kain na lang kami. Busy tong dalawa, oh. Tara na, kain na. Let's go na, let's go. Hi guys, let's go na kumain. Tawag na tayo ni Madam Ems. Baby! Ha? Saan naman ako pupunta, Emma? Diet? Sino may sabi? Ako. Gano'n. Diet na naman. Ayan. Same kami ng ulam ni Althea. Hi, Althea! Mag-hi ka, Emma. Hello! Ikaw lang trip ka talaga! Ano tagkuha ko? Ang gano'n natin! May laman pa kasi bibig nagsasalita ka na. Huli ka tulog. Kasi mapatawa to eh. Ayun. Puchero ulam namin. Same as kay Althea nga. Hello. Hello, Althea. Ayan, luto ni Ems. Converse. Sa buntis tinawag niya na? Tulog daw eh. Hindi ba sa buntis tulog ng tulog ah? Tara muna tayo. Kain tayo. Secret. Dapat mga dyan, ting. Tawagin ko nga lang muna. Wala si Kolokoy. Saan kayo nagpunta? Ay, hiningal ako. Nakahingal. Ay, Kona, bakit mo naman inaaway si Conan kanina? Narinig ko. Kumuha ng gulay? Isang gulay. Di! Sino ano kayo? Hindi ka kayo ka. Hindi ko na dapat tanto tinalitiki. Kunanin? Higa-higa ka na naman, Kunanin. Improve natin, Kunanin. Ay, improve natin. Pampam si Tipi. Pampam si Tipi, boy. Pampamin yan. Aray, ano bang gustong-gusto mo dyan sa ano ko? Ha? Kunanin? Hi, Tita Liana. Hello. Love niyo daw po ako. Love mo daw po ako. Isun. Love ka daw nila, Kunanin. Aray ko, Tipi naman. Babangga ah. Love ka daw nila, Kunaninin. Kunaninin. Hey. Ano? Ha? Ano? Isos. Ay, nambabad si Kunaninin. Hello, Tita Liana. Hello, guys. Thank you sa love, guys. Kiss sila ko ng kiss. Kiss. Oh. Kiss sila. Kiss. Kiss. Kiss.
Gigil! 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 Please! Stretch! Secret kanina pa to eh. May hinahanap to eh. May bubwit ata. Hindi makikita. Ah, TV boy. Ikaw din, ikaw din, ikaw din. May bubwit ata yan dyan eh. Kanina pa yan nandyan oh. Dessert tayo guys. Ayan. Patikamin ko din sila ng ano. ng Baskin. Baskin Robbins. Ayun. Sorry na, di binakante sa Robinson. Green belt. No, green belt. Coffee chip plus raspberry cheese Louise. Para lang siyang ano. Tag dito? Yogurt. Hindi siya nakakauman. Guys, may papahulaan ako sa'yo. Tingnan niyo. Bilis na, dali. Hulaan niyo kung sino to. Ayan, kung sino yan. Nakatayo. Itong nakatayo ah. Parang may extra mo na kayo. Extra dyan eh. Yan. Hulaan niyo kung sino yan ah. Yung katabi nila Dayan. Tapos natin eh. Yung sino dyan. Tawa ng tawa. But Puchi girl, Puchi girl, Puchi girl. Puchi girl, Puchi girl, Puchi girl. Ay, bakit gusto din ng mga bebes? Hoy, yun na. Wait lang. Hello? Ayaw mo naman, Be. Tadali na gawa. Dali na, Bambis. Dali na, Bambis. Dali na. Dali na, Bambis. Ayaw, arte. Ay. Gusto masarap din. Naituloy ni Puchi Balaha. Ay, tutoy. Ano may gue? Ha? Hindi kayo na ano. Sobrang busy ni Daddy. Kakakalikot pa rin ang ano niya. Aliko Jennings. Hey guys, 11:35 na. Itong isa naghihilik na. Lakas. Ayun. Naantay na lang nila yung ano, yung pagkain nila. Nag-order na lang sa McDo kasi si Buntis di kumakain. Pero may ulam pa sa taas eh, yung pinaluto ko kanina. Or wala na ba? I don't know. Tapos din na kasi nagsipagkainan eh. Nagmerienda kami kanina ng tinapay eh. Tapos ngayon nagutom na. Ayan. Wala nang bukas ng mga tindahan dyan. Hindi wala na McDo. Yun lang. Ayan. Tulog na ako guys. Sinanto ko na ako. Well, see you tomorrow. Kasi bukas may lakad na naman kami. Ang dami kong gagawin tomorrow. Ngayon wala masyadong vlog kasi alam mo yun. Tinamad ako and wala din ganap. So, bukas na lang ulit. Sabi lang ko si Kulo ko yun ng ano, ng libro. And then, papaprint ako ng mga stickers ko sa mga product ko. Tapos, pupunta ako sa green belt ulit. Kasi nagpaano ako ng for haircut, diba? Hindi ako natuloy kanina, tinamad ako. So, pinareschedule ko tomorrow na lang. So, yun lang, guys. Update. Yun lang. See you bukas! Bye! Good night. Good night, Daddy.